Welcome back po sa aking YouTube channel. Ngayon po ay magluluto po tayo ng ginataang langka. In English ay green jackfruit in a coconut milk. So, ang una po nating ingredients ay half onion. Hiwain po natin siya ng maliliit, yung panggisa po na size. Maliliit na hiwa, ganyan po. Itabi po natin para po mamaya pag nagisa tayo is naka-ready lahat ng ating ingredients. Okay, mga half cup po yan. At next po ay ang dalawang jalapeno. Tanggalin po natin yung dulo. At hiwain natin ng mga half inches thick para medyo spicy yung ating ginataang langka. Ang susunod po natin ay 3 latang langka, green jackfruit. I-drain po natin siya, then we wash with cold water. Then after, dahil malalaki po yung chunk na nasa inside ng lata, i-cut po natin yung langka ng mga maliliit lang po para hindi po masyadong malaki pagka sinubo yung langka. Next po natin ay luya. Hugasan ng luya at hiwain ng pahaba. Ang luya po ay nagtatanggal po na lansa. So, magandang flavor din po siya. Wait, Lisa, let's do this. I'll shake her together.
Simutin natin yung natirang coconut milk sa lata para hindi sayang. Tikman natin kung tama na ang timpla. And then we can adjust kung if we need to add salt or pepper. Okay. Wag po natin takpan, hayaan lang po natin siyang kumulo ng maybe mga 10 to 15 minutes. Ayan na, luto na po ang ating ginataang langka. Thank you for watching. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, please subscribe po sa aking YouTube channel para po makita nyo po ang aking new videos at hit the notification button. Maraming salamat po at enjoy po kayo sa pagkain ng inyong ginataang langka. Easy way cooking.